Habi ko na ano na sa kibot ako. Sitting in the front. Bao ka bike ka saya ho? He's biking on snow. He went. Oh, be careful, my God. Kaya lang sa nagano ho. Woo! Nice. Dito yan na siya tinagtumba tayong ka-bike tay. Kaya nag-ano siya gulpiya, nag-break siya gulpiya. Ang buta, nag-wave sa siguro sa akon. Naminami tayo. Tay. Diya ka, namian ko ah. Very nice. On our anniversary. Yay! Yay! Grabing snow. Grabe gid. Ang iba niya ka pala mo yung nasa sulod balay kami amon magwa kay mati anniversary namon niya mo bless our trip Lord. We're gonna celebrate our anniversary.